Gusto nyo bang matutunan ang mga ito? May balak kayong mag-vlog? Gusto nyong matutunan kung paano mag-edit? Tara, practice tayo. Ang una nating gagawin, punta tayo sa screen ng iyong cellphone. Check natin kung anong app meron ka. Kung Google or Chrome. Kahit na Google, kahit na Chrome, parehas lang namang pwede yan. Dito na muna ako sa Chrome. Pag pinindot nyo ang Chrome, mayroong search box dito sa ibabaw. Magta-type kayo ng kinemaster. Pag lumabas na ang kinemaster, yung may pulang logo na ganito, click nyo lang siya. Ayan, download. Pag natapos na kayo mag-download ng kinemaster, balik na tayo sa screen ng inyong cellphone. Makikita nyo may kinemaster na kayo. Click nyo lang siya. Pag na-click nyo na siya, ito na yung lalabas. May malaking bilog dito sa gitna. Ito yung una nyong pipindutin. Click nyo lang yan. Tapos ito na yung lalabas. Tapos kung may balak kayong mag-vlog, itong 16.9, yan ang pipiliin ninyo kasi yan ang requirements ng YouTube. Pag na-click nyo na yan, ito na yung lalabas. Para maghanap kayo ng video na gusto ninyong i-upload or gusto ninyong i-edit, itong media naman ang pipindutin nyo. Click nyo siya dito sa storage, tapos click nyo lang siya ng i-click. Pag nakita nyo na yung video na gusto nyong i-upload, click nyo lang siya. Ayan, pumunta na siya dito sa baba. Itong malaking screen na ito, dito lang tayo magmo-monitor ng ating gawa, pero dito sa baba, dito talaga tayo magtatrabaho, dito natin i-editin ang lahat, kaya dito tayo magpo-focus. Ito na yung video na pinili nyo kanina. Pwede nyo siyang hawakan, tapos hilahin nyo ng hilahin. Scroll nyo lang, kasama siya. Ayan. Tapos may arrow dito sa gilid, ito. Click nyo lang siya para mag-play siya. Ayan, nagpi-play na siya. Tapos, habang nagpi-play siya, tapos may nakita kayong part ng video na gusto nyong lagyan ng title, halimbawa, may tao doon na gusto nyong ilagay yung pangalan para hindi nyo malimutan, or halimbawa gusto nyong maglagay ng date, kung kailan nangyari yan, at saka kung saang lugar, ibig sabihin, magsusulat tayo. May nakikita kayo ditong layer. Eto, click nyo lang to. Click. May nakikita kayong text, click nyo rin yung text. Ayan, tapos, magsusulat na kayo. Road trip. Pag natapos na kayo magsulat, pag in-okay nyo yon, automatic nandito na yon sa screen. Pwede mo siyang hawakan, tapos hilahilahin mo siya, pwede mong palakihin, pwede mo siyang paliitin, pwede mo rin siyang i-drag at ilagay sa kung saan mo gustong ilagay. Ayan. Itong atin naman ay sample lang. Halimbawa, gusto mong dyan na siya ilagay, pindutin mo lang tong check. Tapos, halimbawa, gusto mo siyang palitan ng font, napapangitan ka sa ganyang font, hawakan mo lang yung mismong sulat. Ayan. Tapos may nakikita ka ditong letter A. Click mo lang yan. Ito na yung lalabas. Mamimili ka na dito ng mga font. Halimbawa ako ang pinili ko ay ito. Pag may napili ka na, may check dito. Click mo lang yan. Ayan. Iba na yung font niya. Tapos, pag gusto nyo na yung ganyang font, mayroon ditong check. Click nyo lang yan. Tapos, halimbawa naman, gusto nyong palitan ng kulay yung sulat. Hawakan nyo lang uli yung sulat. Basta kung ano yung gusto nyong i-edit, hawakan nyo yon. Katulad ngayon, sulat yung gusto nyong i-edit. Hawakan nyo yung mismong sulat. Ayan. Tapos may nakikita kayong bilog dito sa gilid. Yan ay kulay ng sulat. Click nyo lang yan. Lalabas na yung mga kulay. Pwede ka nang mamili dito ng kahit na ano. Kahit na ano dyan, pwede mong piliin. Click mo lang yung mapipili mo, kulay green. Tapos may check dito sa tapat niya. Check mo lang yan. Ayun, kulay green na yung sulat niya. Halimbawa, gusto nyo pa uling magpalit ng kulay, iba na naman ang itesting nyo, baka mas maganda. Hawakan nyo lang uli yung green. Magpili lang uli kayo dito ng gusto nyong kulay. Kahit anong mapili nyo, i-check nyo lang ang mapipili nyo. Ayan, iba na. May check uli dito, check nyo lang siya. Tapos, halimbawa, gusto nyo siyang lagyan ng effect, hawakan nyo lang uli itong sulat. May makikita ka ditong in animation. Ayan. Mamimili kayo dyan kung alin ang gusto nyo. Pag fade, ganito. Pag pop, ganyan. Pag slide right, ganyan. Yan. Ayan. Yan. Kung ano yung gusto nyo. Ayan. Marami po yan.
Kung ano yung mapipili nyo, check nyo lang siya. Yan. Tapos, para matesting nyo siya, pindutin nyo itong play. Play. Ayun. Nandun na siya. Tapos, halimbawa, gusto nyo pa uling magdagdag ng sulat, hawakan nyo lang itong video, itapat nyo lang sa kung saan nyo gustong maglagay ng sulat. Halimbawa, ako ay dito na lang. May layer uli kayong makikita dyan. Tapos, siyempre, itong text, magsusulat uli kayo. Halimbawa, ang sinulat nyo naman ay, ayan. Tapos, pag natapos na kayo magsulat, okay nyo lang siya. Nandoon na uli siya sa screen, palakihin nyo siya, ilagay nyo siya sa kung saan nyo gustong ilagay. Check nyo lang siya. Tapos, kayo na ang magpalit ng kulay, kayo na rin ang magpalit ng font, kayo na rin ang maglagay ng effect. Para may testing nyo siya, play nyo lang. Ayan. Ang paglalagay po ng sulat ay only. Kahit ilan ang gusto nyong ilagay, kung gumawa man kayo ng story, only po yan. Halimbawa, marunong na kayong maglagay ng sulat, marunong na kayong mag-type, punta naman tayo sa pagdadagdag ng video. Yung mga video natin, hindi lang naman iisa yan. Gusto nyong pagsama-samahin, gusto nyong ilagay lahat, gusto nyong pagdugtong-dugtungin, pwede naman po yan. Kung mapapansin ninyo, may pulang guhit dito sa baba. Diyan nyo ilalagay ang dulo ng inyong video. Pwede nyo yung hilahilahin dahil yan naman ay kaalad-karin. Tapos pag nasa dulo na yung video ninyo, pindutin nyo lang uli itong media. Ayan. Tapos ito na uli ang lalabas. Hanapin nyo na uli kung nasaan yung gusto nyong idagdag na mga video nyo. Pag nakita nyo uli yung gusto nyong idagdag na video, click nyo lang. Ayun. Pumunta na siya doon sa baba. Nagdugtong na yan. Dalawa na sila. Para makita ninyo siya, hilahilahin nyo lang ulit. O, diba? Kalad-ka rin siya. Yan. Dito tayo nagdugtong. Kaya yan may puti kasi dito tayo nagdugtong. Ito yung video nyo kanina. Tapos ito yung bago nyong video. Pag i-play nyo siya, testing, ayun, magkarugtong na sila. Kung halimbawang may gusto pa uli kayong idagdag na video, ipunta nyo lang uli dito sa dulo, ganyan. Tapos pindutin nyo uli yung media. Kahit ilang video, only po yan kung ilan ang gusto nyong ilagay. Okay, marunong na kayong magdagdag ng video. Punta na naman tayo sa pagkakat ng video. Yun yung mga part ng video na ayaw nyong isama. May mga part ng video na, or may mga tao doon na ayaw nyong makita, or may mga lugar doon na ayaw nyong isama. Pwede natin silang tanggalin. Hilahilahin nyo lang yung video nyo. Hanapin nyo yung ayaw nyong isamang part. Itapat nyo dito sa pulang guhit na yan. Hanap tayo dito ng ayaw natin. Itapat natin. Wala akong maisip na ayaw. Itong fire station na to, tatanggalin natin. Sample lang naman eh. Sige. Tingnan mo tong monitor kung hanggang saan wala na yung fire station. Ayan, wala na. Ngayon, ang ini-edit natin ay video, kaya hahawakan natin ang video. Pag hinawakan natin ang video, nagkaroon na siya ng dilaw. Mapapansin nyo, may gunting dito. Click nyo yung gunting. Tapos, ang pipiliin nyo ay itong split. Click natin siya. Tapos, okay. Yung split na yon, nilagyan lang natin siya ng pagitan, pero wala tayong inalis. Testing ulit natin siyang i-play. Ayan, magkarugtong pa rin sila. Ngayon, ang tatanggalin natin ay yung fire station. I-atras natin siya. Hanapin natin kung saan yung may fire station. Kung hanggang saan siya meron. Sa part na to, wala na tayong makitang fire station. Kaya hawakan na ulit natin yung video. Tapos hawakan ulit natin itong gunting. Fire station ay nandito sa may bandang right. Kaya ang pipindutin natin ay itong right. Testing. Ayan. Nawala na siya. Tapos okay. Para matesting mo, play mo lang uli ang video mo. Play. Ayan. Nawala na yung fire station. Ganun lang po mag-alis ng mga part na ayaw natin. Scroll lang natin yan. Tapos, hanap tayo ng mga ayaw nating makita dyan. Review nyo lang yung video nyo. Tapos, check nyo kung okay na. Kung wala na kayong idadagdag. Kung wala na kayong aalisin. Export na po natin yan. Kung may nakikita kayong arrow dito sa gilid, click natin yan. Ito.
click. Tapos lagi inyong i-check kung yan ay nakalagay sa 720. Itong 720 ang lagi nating pipiliin. Pag nakalagay na siya sa 720, pindutin na natin itong export. Tapos maglo-loading na siya para maging buo na yung video nyo. Habang naglo-loading siya, hindi nyo pwedeng i-exit. Pupunta kayo sa Facebook, pupunta kayo sa Messenger, kung anong gagawin nyo sa cellphone nyo. Hindi po muna. Hintayin yung matapos siyang mag-export. Pagtiisan nyo po siyang hintayin. Na baka mayroon pa kayong hindi naintindihan or mayroon akong hindi na ipaliwanag or may mga tanong kayo, nag-testing kayo pero hindi nyo nagawa. I-comment nyo lang po dyan sa baba. Sasagutin ko pong lahat yan. Ipapaliwanag ko po sa inyo isa-isa. At syempre, pinapaalala ko na din sa inyo na syempre, subscribe nyo naman ako. Yehey! Salamat!